ang libu-libong mga dikya o jellyfish sa baybayin ng Cape Tarkhankut sa Crimea. Pinag-iingat ng mga otoridad ang mga residente na iwasan muna ang pagligo malapit sa naturang baybayin. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Miyerkules ng gabi. Bagong hotline sa pagitan ng mga tanggapan ng Pangulo ng Pilipinas at China na pagkasunduan na. Military chiefs ng Pilipinas at Estados Unidos nagpulong para pag-usapan ang security aid sa bansa. Kagame wagi sa landslide vote bilang Pangulo ng Rwanda. 23 pasahero patay matapos mahulog ang sinasakyang bus sa bangin sa Peru. And Grammy-winning artist Adele nag-anunsyo ng big break sa music. Napagkasunduan ng Pilipinas at China na magbukas ng isang bagong hotline sa pagitan ng mga tanggapan ng Pangulo ng dalawang bansa. Ito ay para maiwasan ang anumang bagong komprontasyon. Ayon sa kasunduan, ang hotline ay gagamitin para matawagan ng bawat concerned officials ang kanilang counterpart kung sakaling may maganap na bagong insidente sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Maaari ding gamitin ng Department of Foreign Affairs at Ministry of Foreign Affairs ng China ang naturang hotline kasama ang itinalagang kinatawan. Plano ding lumikha ng bagong communication channel sa pagitan ng mga Coast Guard ng China at ng Pilipinas. Kasalukuyan namang inaasikaso ng mga opisyal ng dalawang bansa ang pagbabalangkas sa alituntunin para ipatupad ang naturang maritime communications mechanism. Kinumpirma ng Philippine Navy na umalis na ang monster ship ng China Coast Guard or CCG sa Escoda Shoal sa West Philippine Sea. Sinabi ng Philippine Navy spokesperson Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na kalabas na umano sa exclusive economic zone ng Pilipinas ang naturang CCG vessel. Subalit, hindi tinukoy ni Trinidad ang petsa ng pag-alis ng barko sa paligid ng naturang katubigan. Kasalukuyang nagbabantay ang Philippine Coast Guard sa Escoda Shoal sakay ng BRP Teresa. Magugunitang dineploy ng China ang monster ship nito noong July 3 sa Escoda Shoal. Tinalakay ng military chiefs ng Pilipinas at ng Estados Unidos ang usapin ukol sa security aid at paggamit ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA site sa Pilipinas sa naging pagpupulong nila. Dumating sa Manila si U.S. Joint Chiefs of Staff General Charles Q. Brown Jr. para makipagkita sa ilang opisyales ng ating bansa. Hinarap ni Brown sina National Security Advisor Eduardo Año, Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. at Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Bronner Jr. Sa naging pagpupulong, nabanggit ng mga opisyales na bilateral security assistance. Tinukoy din ang kahalagahan ng maritime domain awareness laban sa iligal, puwersahan, agresibo at mga mapanlinlang na gawain. Nagpalitan din ang saloobin ng 4 na opisyales ng kanilang evaluation sa seguridad ng rehiyon. Ipinagbabawal ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng manok mula sa Minnesota sa USA dahil sa paglaganap ng bird flu. Naglabas si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ng Memorandum Order No. 29 na nag-uutos ng agarang pagbabawal sa pagpasok ng domestic and wild birds mula sa Minnesota. Ito ay dahil sa ulat ng Estado ng kumpirmadong mga kaso ng high pathogenicity avian influenza o HPAI H5N1. Kasama rin sa import ban ang mga byproducts mula sa domestic and wild birds. Kabilang po ang karne ng manok, itlog, mga sisiw at iba pa. Ang HPAI ay isang notifiable disease na may zoonotic potential na ibig sabihin po ay maaari itong maipasa sa mga tao.
Binigyang kasiguraduhan ng National Food Authority o NFA ang patuloy na pagbili ng palay sa gitna ng panahon ng tag-ulan. Batay kay NFA Administrator Larry Lacson, mananatili pa rin ang dating presyo ng NFA na 23 pesos to 30 pesos para sa dry at 17 pesos to 23 pesos naman para sa palay na bagong ani. Dagdag pa ni Lacson, magpapatuloy ang pagtaas ng stock ng palay bilang paghahanda sa mga panahon ng kalamidad. Sa kasalukuyan, taimtim ang koordinasyon sa pagitan ng mga field offices ng NFA at kooperatiba ng mga magsasaka para sa patuloy na procurement. Ayon pa sa opisyal, ang nasabing hakbang ay makatutulong din upang magkaroon ng dagdag na kita ang ating mga magsasaka. Ayon sa Department of Social Welfare and Development or DSWD, higit sa 3.7 milyon na senior citizens sa buong Pilipinas ang nakatanggap ng kanilang social pensions para sa unang kalahati ng taong 2024. Sinabi ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao na 21.8 billion pesos ang ipinamahagi sa mga indigent senior citizens. Ngayong taon, nagsimula ang pagtaas ng pensyon mula 500 hanggang 1,000 pesos dahil sa Social Pension for Indigent Seniors Act. Ang pagtaas na ito ay ginawa upang magbigay ng karagdagang tulong sa mga senior citizens sa pagharap sa epekto ng inflation. Lalo na po sa mga mahihirap, may sakit o may kapansanan at walang regular na kita o suporta mula sa kanilang mga pamilya. Mahigpit na nagpapaalala ang Department of Trade and Industry o DTI sa publiko na suriing mabuti ang mga binibiling gamit, partikular na ang mga appliance. Ayon kay Trade Secretary Alfredo Pascual, mahigit 90 million pesos na halaga ng mga appliance na walang mga certification ang nakumpiska na nila sa nagdaang 3 buwan. Umaksyon ng Task Force Kalasag ng DTI at nagtungo sa mga bodega ng Valenzuela, Bulacan, Tanza at Cavite. Ito'y para kumpiskahin ang mga produktong ibebenta sa mga pamilihan na laman ng online shopping sites. Nalaman din na ang mga produkto ay walang Philippine Standard Mark na nangangahulugang hindi nagbabayad ng buwis at mapanganib gamitin. Susunod, kinumpirma na ng Republican Party ang kanilang kandidato para sa pagkapangulo. Isang dating White House official kinasuhan bilang agent pala ng South Korea. At Paul Kagame ng Rwanda nanalo ng higit 99% ng boto sa halalan ng bansa. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita. 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes. Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila. At sa Net 25. 100%! Sa Net 25, let's get together. Sa Net 25. Ayaw na nga, ang sabit. Bakit ka naman, Nay? Anong klaseng labang ginawa mo dyan sa mga damit ko? Bakit may mansa pa rin? Hello, ba't mo nilagyan ng ink? Ink ba to? Ay! Ano to? Ay, di ba ka pinalaban ng aso? You are fired! Huwag ka naman masyadong malupit. Love, Bosleng, and Tali. Tuwing linggo, dito lang sa Net 25. Let's get together. Sa Net 25. This portion is brought to you by Robic Builders. Matapos
Matapos ang 90-minute debate sa pagitan ni US President Joe Biden at dating Pangulong Donald Trump, ay naghahanda na ang Republican Party sa magiging pambato nito sa darating na US elections ngayong taon. Kinumpirma na kasi ng Republican Party ang magiging kandidato nito bilang Pangulo at yan ay walang iba kundi si Donald Trump. Ito ay 2 araw matapos makaligtas sa failed assassination attempt ang former president sa gitna ng kanyang talumpati sa presidential campaign rally sa Butler, Pennsylvania. Nagtamo ang dating Pangulo ng sugat sa kanyang kanang tainga matapos daplisan ng bala habang nakatayo ito sa likod ng lectern. Dito na agad namang pinaligiran ng mga Secret Service agent si Trump habang duguan ang kanyang pisngi. Pagkatapos ay hinatid ng buong ingat ng mga Secret Service agent si Trump sa loob ng kanyang SUV. Ayon sa Federal Bureau of Investigation, patay sa akto ang 20-year-old na gunman na kinilala bilang si Thomas Matthew Crooks. Ayon sa FBI, iniimbestigahan ang natapos na pamamaril bilang assassination attempt kung saan ito ang pinakahuli mula pa noong 1981 nang sinubukan ni John Hinckley Jr. na patumbahin si Ronald Reagan. Kasabay ng pagiging presidential Republican candidate ni Trump ay umani naman ng isang legal victory ang dating Pangulo matapos i-dismiss ng isang federal judge ang classified document case ni Trump. Kasunod ito ng paglabas ng Supreme Court ng Estados Unidos ang desisyon nito na nagbibigay ng broad protection para sa mga aksyong ginawa ni Trump noong siya ay Pangulo pa at nasa White House. Dito na humanap ng momentum ang Republicans para kumpletuhin ang kanilang lineup. Sa isang post sa Truth Social ni Trump ay inanunsyo nito ang magiging katandem niya para sa eleksyon. Pinili ni Trump ang isang bihasang kritiko nito na si right-wing Ohio Senator J.D. Vance bilang magiging vice-presidente niya. Taong 2016 kasi tinawag ni Vance na America's Hitler si Trump at sa marami pang ibang pangalan. Pero bakit ganon? Biglang nag-change of heart ata itong si Trump para piliin ang senador bilang vice-presidente. Baka merong nakita si Trump kay Vance para piliin niyang maging katandem sa US elections. Kilala si Senator James David Vance sa kanyang memoir na pinamagatang Hillbilly Elegy kung saan patungkol ito sa personal niyang istorya sa gitna ng paghihirap ng Appalachia at Rust Belt America. Naging batayan din ito ng iba't ibang lider sa Estados Unidos at media para unawain ang naging desisyon ng US kung bakit binoto nila si Trump. Ito ay dahil na rin sa mensahe ng libro ni Vance na sa pamamagitan ng willpower ng mga Amerikano na nasa economically and socially struggling regions ay kayang pagandahin ito ang lagay ng kanilang pamumuhay. Mula rito ay maaring umaasa si Trump na makakuha siya ng magandang performance dahil sa karisma na tinatawag ni Trump na nakita niya kay Vance. Isa pa rito ay posible ring magamit ni Trump ang naipon na impluwensya ni Vance sa kanyang Hillbilly Elegy sa kanyang pangangampanya. Kung titingnan naman natin ang pananaw ni Vance sa mga issue sa mundo, hindi siya sang-ayon sa pagbibigay ng Estados Unidos ng military aid sa Ukraine. Naniniwala kasi si Vance na dapat iwan ng US at ang mga kaalyado nitong bansa ang goal nitong maibalik ang mga teritoryo ng Ukraine. Giit ni Vance na hindi titigil si Russian President Vladimir Putin sa pagpapalawak ng kanyang teritoryo. Sa bahagi naman ng pamumuno, tinukoy naman ni Vance na dapat matuto ang Estados Unidos sa pamumuno ni Hungarian Prime Minister Viktor Orban. Kung pag-uusapan naman ang background ni Vance, nakapagtapos siya ng law sa Yale University taong 2013. Sa kasalukuyan, si Vance ay naglilingkod sa US Senate sa Banking, Housing and Urban Affairs Committee, the Commerce, Science and Transportation Committee, Joint Economic Committee at sa the Special Committee on Aging. Nakapangasawa naman si Vance ng isang mahusay na lawyer na si Usha Chilukuri. Bagaman may kalidad itong si Vance ay nanatiling isang pagsubok sa kampo ni Trump na maging mabango itong si Vance sa mga Amerikano. Sa recent polling kasi, karamihan sa mga botante ay hindi kilala si Vance. May natitirang 4 na buwan na lang ang kampo ni Trump para palakasin ang imahe ng kanyang katandem. Pero sa kabila nito, may tutol sa pagpili ni Trump kay Vance na maging kanmay o kanang kamay nito. Para kay Republican strategist Kellyanne Conway na dating chief counselor ni Trump habang nasa White House pa siya, ay mas mainam daw na pumili ng iba itong si Trump na maging running mate.
Naniniwala kasi itong si Conway na may mas maitutulong pa itong sina Florida Senator Marco Rubio at Virginia Governor Glenn Youngkin para manalo si Trump. At kung tatanungin naman si Pangulong Biden, nanindigan itong hindi makatutulong si Vance para sa lagay ng Estados Unidos. Sa isang post sa social media, sinabi ni Biden, here's the deal about J.D. Vance. He talks a big game about working people, but now he and Trump want to raise taxes on middle-class families while pushing more tax cuts for the rich. Sinabi rin ni Biden na isang clone ni Trump si Vance. J.D. Vance. J.D. Vance. J.D. Vance. What do you think of J.D. Vance? He's a clone of Trump on the issues. A clone of Trump on the issues. So I don't see any difference. Sa bahagi naman ng mga Democrats, ano naman ang kanilang plano sa magiging lineup nila sa eleksyon? Kasalukuyan kasing isinasagawa ng Republicans ang kanilang National Convention sa Milwaukee. Kung gugunatain kasi, marami ang gustong paatrasin si Biden bilang presidential candidate ng Democrats matapos ang ipinakita nitong performance sa nakalipas na debate. Pero kung mananatili itong si Biden sa presidential race, ay posibleng ito ang maging kilos ng Democrats. Magkakaroon ng pre-convention meeting ang mga miyembro. Pagkatapos ay magsasagawa sila ng virtual nomination vote sa July 21 hanggang sa August 6. Kung manalo si Biden ay pwede naman itong tanggapin o kaya tanggihan ang pagiging kandidato ng Democrats sa darating na National Convention sa August 19 hanggang 22. Mula rito, sakalang isa sa pinal ng Estado ang balot ang gagamitin para sa eleksyon sa Nobyembre. Sa ngayon, wala pang inaanunsyo ang Democrats na magiging katandem ni Biden sa darating na US elections. Pero maraming political analysts ang nagsasabing kung si Biden man ay umatras sa karera, ay si Vice President Kamala Harris ay tatakbo para sa Democrats. Habang papalapit ang US elections ay puspusa naman ang paghahanda ng mga dalawang partido at ng Estados Unidos para dito. Ito ay sa harap ng inaasam na pagbabago ng mga botanteng Amerikano para sa Estados Unidos mula sa kinakaharap na issue sa lipunan at mga problema hinggil dito. Kaya nais ng bawat botante na ihalal ang isang karapat-dapat na lider na kayang magdala ng pagbabago at pag-unlad sa kanilang bansa. Ika nga ni former First Lady of the United States, Rosalynn Carter, a leader takes people where they want to go. A great leader takes people where they don't necessarily want to go, but ought to be. Sa iba pang mga balita, tinuligsan ng isang US Senator si Ohio Senator J.D. Vance ang napili ni Donald Trump na tumakbo bilang vice-presidente niya sa Republican ticket. Alamin natin ang detalye mula kay Anna Cui. Tinuligsan ni New Jersey Senator Cory Booker si J.D. Vance noong Martes sa gilid ng Republican National Convention na ginanap sa Milwaukee, Wisconsin. Si Vance ang pinili ni Donald Trump na tumakbo sa kanyang tiket bilang vice-presidente. Ani Booker, isa si Vance sa hindi magsesertipika ng eleksyon noong 2020 at maaaring isa sa nagtulak sa bansa sa pinakamalalang krisis pang-konstitusyon. Vice President Pence moved to certify an election that Donald Trump's chief election officer said was fair. And now he's chosen a vice president who said that he would not have done that. If he was the vice president then, he would have lurched our country perhaps into its worst constitutional crisis in my lifetime and generations before. Dagdag ni Booker, malinaw ang pagpipilian. This is a stark choice, folks. Between having health care and not, between having reproductive rights and not, between having affordable prescription drugs and not, between having retirement security and not. Si Vance, na bata at tapat sa kilusang Make America Great Again o MAGA ni Trump, ang napusuan ng dating Pangulo na tumakbo bilang vice-presidente niya. Kadalasan, ang kandidato para Pangulo ay pumipili ng bise na aapila sa mga kategorya ng botatante kung saan hindi siya malakas. Subalit sa pagkakataong ito, pinili ni Trump ang isang konserbatibong puti katulad niya mula sa estado na tiyak ng mananalo siya. Ngunit ayon sa mga eksperto, ang pagpili kay Vance ay upang tapatan ang bentahe ng vice-presidente ni Biden na bata ring hindi hamak na si Kamala Harris.
Ayon din sa analyst, tila pumili si Trump ng pangalawa na magtutuloy at mamumuno ng tinatawag na MAGA generation. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kinumpirma ni US President Joe Biden na hindi siya sasabak sa ibang debate laban kay Donald Trump, kundi kung sa anong napagkasunduan lang. Ipinahayag ito ni Biden sa isang panayam sa kanya ni Lester Holt. Nang tinanong siya ni Holt ukol dito ay mapapansing parang napikon si Biden. Lester, look. Why don't you guys ever talk about the 28 lies he told? Where are you on this? Why didn't the press ever talk about that? 28 times it's confirmed he lied in that debate. Seriously, you won't answer the question, but why didn't the press talk about all the lies he told? Well, I haven't heard anything about that. We have reported many of the issues that came up during that debate. No, you haven't. If you go back and listen to the things J.D. Vance said about Trump. Well, he said some things about you, yeah. Oh, no, well, he said something about me, but see what he said about Trump. What's with you guys? Come on, man. Una kasing naghamon si Trump ng hiwalay na debate kay Biden kung saan ang naturang face-off ay walang moderators. Iginiit naman ni Biden na makikipagdebate siya kay Trump sa buwan ng Setyembre kung saan ay napagkasunduan nilang dalawa. Naghahanda si US President Joe Biden ng isang proposal para sa mga reformang gagawin sa Supreme Court of the United States o SCOTUS. Kasama sa inilulutong proposal ni Biden ay ang paglilimita sa termino ng mga justices at pagpapatupad ng ethics code. Ayon sa mga ulat, pinag-iisipan din ni Biden kung magmumungkahi ba siya ng isang constitutional amendment upang maalis ang broad presidential immunity na ipinagkaloob ng SCOTUS sa nakaraang presidential term. Ang mga pagbabagong nais maipatupad ni Biden sa SCOTUS ay nangangailangan ng approval ng Kongreso. Kaya duda ang mga political analysts na isasakatuparan ni Biden ang mga Supreme Court reforms dahil may pagkakabaha-bahagi ngayon sa Kongreso doon. Samantala, binatikos agad ni Republican presidential candidate Donald Trump ang proposal na ito ni Biden. Sa isang post sa kanyang Truth social media platform, sinabi ni Trump na nagtatangka ang mga Democrats na mangialam sa presidential election at sirain ang justice system nila sa pamamagitan ng pag-atake sa kanya at sa Supreme Court ng Estados Unidos. Matapos ang 30 buwan ng digmaan, lalong tumitindi ang tensyon para sa Ukraine dahil sa pagbabago ng politika sa US na posibleng pumigil sa mahalagang suporta nito. Bilang pinakamalaking taga-suporta ng Ukraine, ang 6 na buwang pagkaantala sa tulong mula sa US ay nagbigay daan sa Russia na makapagsulong sa frontline ng digmaan. Ito ay nagdagdag sa mga alalahanin ng Kiev na nagbunga ng mga katanungan tulad ng kung magtatagal pa ang suporta ng West para sa kanila. Kamakailan, pinili ng dating Pangulong si Donald Trump si Senator James David Vance bilang kanyang running mate para sa eleksyon sa US. Si Vance ay kilala sa kanyang matibay na paninindigan sa digmaan sa Ukraine. Sinasabi niya na nais niyang bigyang pansin ng US ang mga sariling suliraning domestiko kaysa sa digmaan na nasa malayo. Ang pananaw na ito ay tumutugma rin sa sariling paninindigan ni Trump. Dahil rito, maaaring magsimulang bumagal at humina ang suporta para sa Ukraine. Kinasuhan ng isang dating White House official bilang unregistered agent ng South Korea. Si Su ay nagtrabaho din bilang foreign policy specialist sa CIA at ayon sa court records ng Manhattan, si Su Terry ay nagbigay ng mga non-public US government information sa South Korean intelligence officers. Ginawa ring madali ni Su ang access ng gobyerno ng South Korea sa US government. Kapalit naman ito ay binigyan si Su ng mga natulungan niyang South Korean officials na mga mamahaling gamit at regalo kagaya ng Bottega Veneta, Louis Vuitton handbags, Dolce & Gabbana coat at mga dinner sa mga Michelin-starred restaurants. Hindi kaagad tumugon si Su sa isang kahilingan para sa komento, subalit sinabi ng kanyang abogado na walang batayan ng mga paratang laban kay Su. Anya, handa siyang patunayan sa korte na isang pagkakamali ang mga aligasyon laban sa kanyang kliyente. Kinumpirma ng South Korea ang pagkalas at tuluyang pagtakas ng isang diplomat ng North Korea sa nakabase sa Cuba.
Batay sa inilabas na report ng South Korean spy agency na National Intelligence Service, si Ri Il-kyu ay isang senior diplomat at nagsisilbi bilang Counselor of Political Affairs ng North Korea. Kasama umano ng naturang diplomat ang kanyang asawa at anak na tumakas papuntang Seoul. Lumalabas sa report ng South Korea na tumakas at kumala si Ri dahil na rin sa hindi niya masikmura ang sistema ng politika ni Kim Jong-un. Hindi rin umano siya pinayagan ng Pyongyang na bumiyahe papuntang Mexico para ipagamot ang kanyang neural damage. Ang mga ospital sa Cuba ay wala umanong kakayahan na gamutin ang naturang sakit. Sa kasalukuyan, wala pang official statement na inilalabas dito ang North Korea. Gayunpaman, si Ri ay ilan lamang sa mga top diplomats ng North na unang kumalas at pumunta ng South dahil na rin sa hindi nagustuhang pamamalakad. Una na rin itong ikinagalit ng North at inakusahan pa ang South na kinikidnap ang kanilang mga mamamayan at inaakit ang mga ito upang kumalas. Nagtungo si Prime Minister James Marape ng Papua New Guinea sa Jakarta, Indonesia upang daluhan ang 3rd Papua New Guinea-Indonesia Leaders Dialogue na isinagawa sa Bogor Presidential Palace. Narito ang detalye mula kay Lorin Hortaleza. Nagpasalamat si Papua New Guinea Prime Minister James Marape kay Indonesia President Joko Widodo sa pananatili ng maganda at matibay na relasyon ng dalawang bansa. Nagpirmahan sina Marape at Widodo ng Memorandum of Understanding na kinatatampukan ng mga sumusunod na paksa. Cross-border movement for commercial buses and coaches, cross-border of goods for motor vehicles, cooperation in the field of education, at cooperation in the field of health. We are absolutely certain that the work that you have started with me will carry on not just between our two ministers and our respective departments, but as the new president assumes full office later this year, we'll continue on in the same spirit of building strong Indonesia-PNG relationship. Bago matapos ang bilateral meeting, inihabilin ni Widodo kay Marape na ituloy at palawakin pa ang relasyon ng magkabilang bansa. Ito ay para sa ikauulad pa ng kanilang samahan. Isinaad niya ito bago siya tuluyang bumaba sa kanyang termino bilang presidente ng Indonesia at ilipat ang pagiging pangulo kay Prabowo Subianto. Lorin Hortaleza, Papua New Guinea para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Muling nagwagi si President Paul Kagame ng Rwanda sa halalan na may higit sa 99% na boto at pinahaba ang kanyang halos 25 taon sa kapangyarihan. You can't fake unity, you can't fake excitement, you can't fake a turn up like this one. You can't. Dalawang kandidato lamang ang pinayagang tumakbo sa halalan na itinuturing na formalidad lamang. Nakuha ni Frank Habinez ng Democratic Green Party ang 0.53% ng boto, habang ang independent ng kandidato naman na si Felipe Mapayimana ay nakakuha ng 0.32%. Mula noong 2000, higit sa 90% ang nakukuhang boto ni Kagame sa tatlong nakalipas na halalan. Kinikilala siya bilang tagapagdala ng pagkakaisa, katatagan at pag-unlad sa maliit na bansa dahil sa pagwakas niya sa 1994 genocide na pumatay ng mahigit sa 800,000 katao. Handa na ang King's Speech na isinulat ni UK Prime Minister Keir Starmer para kay King Charles. Para sa mga detalye, narito po si Judel Nicole Alipio mula sa London, England. Sinabi ni Prime Minister Keir Starmer na pagtutuunan niya ng pansin ang paglago ng ekonomiya ng United Kingdom. Anya, tinalakay niya ang misyong ito nang siya ay nakipagpulong sa kanyang gabinete ukol sa King's Speech na gaganapin ngayong araw sa London, England. Ang King's Speech ni King Charles ay tanda ng pagsisimula ng parliamentary year sa United Kingdom. Ito ay sinulat ng gobyerno o ni UK Prime Minister Starmer at dito ay ihahayag ni King Charles ang mga legislative agenda ng kanilang gobyerno.
Ayon kay Prime Minister Stama, nakapaloob sa King's Speech ang mga ipinangakong pagbabago ng Labour Party. Kabilang dito ang mga plano upang umangat ang gross domestic product ng kanilang bansa, pag-shift sa clean energy sa taong 20 hanggang 30, pagtatayo ng 1.5 million homes sa loob ng 5 taon, mga reforma para sa karapatan ng mga manggagawa at mga plano upang maibaba ang bilang ng asylum seekers sa kanilang bansa. Judel Nicole Alipio, London, United Kingdom, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Opisyal na binuksan ni King Charles III ang bagong sesyon ng parlamento, suot ang kanyang seremonyal na damit at ang korona ng estado. Nagbigay siya ng talumpati na naglatag ng programang pambatas ng kauna-unahang left-leaning government ng United Kingdom sa loob ng 14 na taon. Ang King's Speech ay nagsimula pa noong 15th century. Ipinapakita nitong serye ng mga tradisyong patuloy na isinasagawa hanggang sa kasalukuyan, kabilang ang aktwal na talumpati ng hari o ng reyna. Nakaupo si King Charles sa isang gintong trono na suot ang robe of state at ang diamond-encrusted imperial state crown. Dinetalyan niya ang mga panukalang batas mula sa isang talumpati na isinulat ng naghaharing partido. Kasama rito ang mga plano sa nasyonalismo ng mga riles, renewable energy, pabahay at pagpaplano at iba pa. Buong pusong tinanggap ni French President Emmanuel Macron ang resignation ni French Prime Minister Gabriel Attal kasunod ng pagkapanalo ng New Popular Front sa snap elections. Bagaman bumitiw sa pwesto si Attal, ay mananatili itong caretaker hanggang sa magtalaga ang French Parliament ng ipapalit sa kanya. Itinalagang bilang Prime Minister si Attal noong January para palitan si Elizabeth Borne matapos din itong magbitiw. Ito ay sa harap ng ginawang cabinet shuffle ni Macron sa layong bigyan ng bagong momentum ang kanyang gobyerno. Naglingkod din si Attal sa 2 ministerial posts at bilang government spokesperson. Susunod, 23 katao patay sa nahulog na bus sa Peru. Isang Chinese businessman nahatulan sa US dahil sa crypto scams. At Adele nag-anunsyo ng big break sa music industry. Iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International. Ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka na mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay.
Kayo, gusto nyo bang matuto ng mga nutritional food at easy recipe? Abangan ninyo kami tuwing alas 8 hanggang alas 9 ng umaga, Saturday and Sunday. Dito lang yan sa Ito ang Tahanan. Nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi. Patay ang nasa 23 katao matapos mahulog ang sinasakyang bus sa bangin sa Peru. Ayon sa ulat ng Interior Ministry ng bansa, nahirapang makarating ang emergency crew sa site dahil matarik ang lugar. Ayon sa datos ng Interior Ministry, higit sa 40 ang sakay ng bus nang maganap ang trahedya. Sugatan ang nasa 13 katao kung saan dinala sila sa pinakamalapit na paggamutan. Paliwanag ni Highway Protection Division Chief Johnny Rolando Valderrama, galing Lima ang bus at papunta ito sa Ayacucho para sa susunod na stop. Tinukoy ni Valderrama, nasa 200 meters ang taas ng bangin, isang dahilan na rin kung bakit hirap maisagawa ang rescue operations. Karaniwan na ang ganitong insidente sa Peru kung saan malimit itong nangyayari sa mabubundok na lugar sa naturang bansa. 6 na foreign nationals ang natagpo ang patay sa isang luxury hotel sa Central Bangkok noong Martes. Ang hinala ng mga otoridad, lason ang dahilan ng pagkamatay ng mga ito. Ayon sa investigasyon, walang ebidensya ng paglalaban sa isang hotel room sa Bangkok kung saan 6 na foreign nationals ang natagpo ang patay. Ayon sa pulisya, malamang ay nilason ang mga ito. Pinabulaanan ng mga otoridad na ang insidente ay kaunay ng pagnanakaw at pamamaril. Ayon kay Thai Prime Minister Srettha Thavisin, ang 6 na nasawi ay Vietnamese at 2 sa mga ito ay may dual US nationality. Natagpuan ng cleaning staff ang mga bangkay ng 6 na biktima sa ika-5 palapag ng hotel. Ayon sa investigador, may ika-7 Vietnamese ang maaaring sangkot sa insidente. Ayon sa hepe ng Bangkok Metropolitan Police Bureau, hindi nag-check out ang hotel guests at natagpuan sila ng staff na wala ng buhay. Batay sa preliminary investigation, walang ebidensya ng physical injuries o pagnanakaw. Subalit malaki ang posibilidad anya na nilason ang 6 na biktima. Samantala, kinumpurma ni US State Department Matthew Miller na batid nila ang ulat ukol sa pagkamatay ng 2 US nationals sa isang hotel sa Bangkok, Thailand. Anya, minomonitor nito ang sitwasyon at handang magbigay ng consular assistance sa pamilya ng 2 US citizens. We are aware of the reports of the deaths of 2 U.S. citizens in Bangkok, Thailand. We offer our sincere condolences to the families on their loss. We are closely monitoring the situation and stand ready to provide consular assistance to those families. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Arestado ang isang babaeng suspect na hinihinalang pumatay sa kanyang 6 anyos na anak matapos itong itakin. Kita po sa video ang pag-aligid ng suspect sa isang mall sa Israel, hawak ang isang palakol. Matapos makatanggap ng ulat ang pulisya hinggil sa presensya ng babae, ay kaagad sila nag-deploy ng mga pulis. Ayon sa ulat ng pulisya, nadiskubre ang bangkay ng hinihinalang anak na suspect kasunod ng pagkakaaresto nito ng gwardya ng mall. Nakipagtalo kasi ang suspect sa gwardya matapos hindi papasukin ito. Nagtamo ng ilang sugat ang gwardya sa pagtangkang agawin ang itak ng babae. Sa hiwalay na ulat na media, natagpuan ang bangkay ng bata sa apartment ng suspect kung saan nadiskubre ito ng lola ng biktima. Sa ibang balita, nagkalat ang libo-libong dikya o jellyfish sa baybayin ng Cape Tarkhankut sa Crimea. Paliwanag ni Moscow State University Biology Professor Elena Temerefa, ang species ng dikya na ito ay mapanganib sa tao. Kaya ng mga jellyfish na ito na magdulot ng extensive burns kapag kumapit ito sa katawan ng isang individual. Kung kaya pinag-iingat ng mga otoridad ang mga residente na iwasan muna ang pagligo malapit sa naturang baybayin.
Sa layuning mapuksa ang malaria, sinimulan na ang pagbabakuna laban dito sa Ivory Coast. At sa unang batch ng pagbabakuna, 250,000 na mga bata ang tinatarget na maineksyonan. Chantel Santos para sa karagdagang detalye. Sa Ivory Coast, 4 na taong namamatay kada araw dahil sa malaria. 3 sa mga ito ay mga batang edad 3 pababa. Ayon kay Fatim Tol ng World Health Organization, may 2.5 milyong mga bata ang namamatay sa Africa dahil sa malaria. At sa Ivory Coast, bagamat nabawasan ang bilang ng mga nasasawi dahil sa sakit na ito, tumaas ang mga kaso sa populadong mga lugar at sa mga batang edad 5 pababa. C'est dans la région africaine malheureusement où se concentrent 94% des cas et 95% des décès que la charge du paludisme reste la plus lourde. Et les enfants particulièrement vulnérables, chaque année, près d'1 demi-million d'enfants meurent de paludisme en Afrique. En Côte d'Ivoire, bien que le nombre de décès liés au paludisme ait régressé significativement, l'incidence a augmenté dans la population générale, mais aussi chez les enfants de moins de 5 ans. Ang malaria vaccination campaign na inilunsad ng bansa ay nakatutok sa mga kabataan edad 6 hanggang 23 buwan. Ang target, 250,000 na mga bata. L'introduction du vaccin antipaludique dans le programme élargi de vaccination de routine représente une avancée majeure dans notre combat. En vaccinant nos enfants de 6 à 23 mois, nous pourrons les protéger contre les formes graves du paludisme et réduire considérablement les décès associés à cette maladie. Cette introduction se déroulera de façon progressive pour atteindre toutes les régions de notre pays. Cette première phase de vaccination concerne 250 000 enfants âgés de 6 à 23 mois. Dagdag didimba, araw-araw higit sa 30% na pumupunta sa ospital ay may malaria. Ito pa rin anya ang numero 1 dahilan ng pagkamatay sa bansa. Pinipigilan rin ito na makapasok sa eskwela ang mga bata at sa trabaho ang iba pang mga individual. Nanawagan si Ivorian Prime Minister Robert Begramambe sa mga magulang sa bansa na pabukunahan agad ang kanilang mga anak. Mes frères et sœurs, le gouvernement travaille durement pour que la santé de tous les Ivoiriens et de toutes les populations qui vivent sur notre territoire soit préservée. Je vous demande donc d'encourager nos mamans à faire partir leurs enfants pour la vaccination dont la campagne est lancée aujourd'hui. At para sa isang ina tulad ni Ashu Aremu, hindi niya sasayangin ang panahon upang mailigtas ang kanyang mga anak at apo mula sa sakit na ito na kamamatay. Les petits enfants, je vais les faire vacciner bientôt. Ça ne saurait tarder pour éviter qu'ils soient atteints du paludisme. Puisque quand l'enfant a déjà le vaccin, il est sauvé. Voilà, il est hors danger. Voilà, pour les mettre à l'abri contre cette maladie-là qui ravage, qui fait beaucoup de dégâts. Chantel Santos para sa kata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Tatlong 200 empleyado ng Unilever ang mawawala ng trabaho sa susunod na taon. Una nang sinabi ng Unilever na plano nilang magtayo ng isang ice cream company, ngunit sa pagtatayo nito ay kailangan nilang magtanggal ng ilang empleyado. Plano rin ng Unilever na makatipid ng 800 million euros o $870 million sa mga susunod na taon, kaya't pinag-aaralan nila kung paano isasakatuparan ang kanilang cost-slashing plan. Nagsasagawa na rin ng Unilever ng consultation process sa mga empleyadong mawawalan ng trabaho. Samantala napatunayang guilty sa 12 criminal counts si self-exiled Chinese businessman Ko Wengui.
Kabilang sa mga krimeng nagawa ni Ko ay ang racketeering, fraud and money laundering. Ayon po sa korte, niloko ni Ko ang kanyang mga online followers at umabot ang scam nito ng $1 bilyong. Napaniwala ni Ko ang kanyang mga online followers na mag-invest sa mga negosyo at cryptocurrency schemes noong mga taong 2018 hanggang 2023. Subalit, ginamit niya ang mga perang nakulimbat sa mga online followers sa pagbili ng 50,000 square foot mansion, isang $1 million Lamborghini at $37 million na yate. Kinumpirma ni Tesla CEO Elon Musk na madedelay ang release ng robotaxi ng automaker dahil sa mahalagang design change sa sasakyan nito. Ayon sa ulat ng Bloomberg, inisyal na nakaschedule ang release ng robotaxi ng Tesla sa August 8 pero iniurong ito sa buwan ng Oktubre. Noong 2022, sinabi ni Musk na inaasahan niyang makapagmamass produce ang Tesla ng isang robotaxi sa taong 2024 kung saan wala itong manibela o pedal. Ito ay sa harap ng ilang beses na pagiging bigo sa ligtas na self-driving cars ng Tesla. Libo-libong katao sa Madrid ang sumalubong sa pag-uwi ng koponan ng Espanya matapos nilang talunin ang England sa Euro 2024. Narito po ang report ni Anjo Milano. Pagkatapos ng pagtanggap ni King Felipe VI at Prime Minister Pedro Sanchez, ipinarada ang La Roja sa kabisera ng lungsod sakay ng isang open-top bus. Sina Lamine Yamal, Nico Williams at Mikel Oyarzabal ang nagpanalo sa laban noong linggo sa Berlin. Sila ay nagsuot ng mga puting t-shirt na may numerong 4 na tumutukoy sa dami ng beses na nanalo ang Espanya sa European Championship. Ang manlalaro na nakapuntos ng unang gol sa 2-1 ay masigasig ding nagpasalamat sa mga tagahanga ng Espanya para sa pagmamahal at init na ibinigay nila sa koponan. Dinala sila sa Plaza Cibeles sa gitna ng Madrid kung saan libo-libo pang tagahanga ang naghihintay upang ipagdiwang ang tagumpay kasunod ng mga tagumpay noong 1964, 2008 at 2012. Anjo Milano para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inaabangan na ng mga fans ang muling pagbabalik ng Stranger Things. Naku, kasama na ako dyan. Ito ay matapos ilabas ang teaser para sa Season 5. Unang ipinalabas ang Stranger Things noong July 2016 na kinilala bilang biggest hit movie ng Netflix. Mapapansin sa 2-minute teaser video ang isang clapperboard kung saan makikita ang montage ng mga inaabangang karakter sa pelikula na nasa lokasyon ng Hawkins High School. Kabilang naman sa dapat na abangan ay ang mga artista na sina Winona Ryder, David Harbour, Finn Wolfhard, Millie Bobby Brown, Gaten Matarazzo, Caleb McLaughlin, Noah Schnapp, Sadie Sink, Natalia Dyer at marami pang iba. Bago matapos ang teaser video ay nagbitiw naman ang linyang excited to have scenes with the original 4 ang karakter na si Mike. Samantala, hindi na makapaghintay ang mga fans na mapanood ito dahil sa patuloy nilang pagsubaybay sa kwento mula sa naunang 4 na seasons. Nag-anunsyo si English singer-songwriter Adele ng isang big break mula sa music. Sinabi ito ng Grammy-winning artist sa isang media interview sa kalagitnaan ng paghahanda niya para sa concert tour sa Munich, Germany. Ayon kay Adele, gusto muna niya magpahinga sa music para gumawa naman ng ibang creative things. Bago magsimula ang hiatus ni Adele ay nakatakda itong mag-perform sa kanyang Munich residency mula August 2 hanggang 31. Tinukoy din ni Adele na tatapusin niya ang kanyang residency show sa Las Vegas na magsisimula sa October 25 at magtatapos sa November 23. Magugunita ang noong June ay minura pa ni Adele ang isang audience member dahil sumigaw ito umano ng "Pride sucks". Dito na nag-amok ang artist at sa huli ay inamin niyang madali na siyang magalit dahil siya ay matanda na umano.
Samantala, naghahanda na si King Charles III para bumisita sa Australia at Samoa sa darating na October. Ito po ay matapos siyang magpagaling mula sa kanyang cancer. Inanunsyo ng Buckingham Palace nitong linggo ang pagbabalik ni King Charles sa serbisyo matapos itong dumaan sa pagpapagamot. Masaya rin lang ibinalita na ito ay isang magandang senyales sa kanyang kalusugan at patuloy na itong nagpapagaling. Bagamat maayos na ang kanyang kalagayan, magiging limitado naman ang mga gawain at aktibidad na kanyang gagawin sa Australia. Bukod dito, ang nasabing pagbisita ay nagpapakita sa lubos na pagsuporta at pagpapalakas sa ugnayan na mayroon ang dalawang bansa. Samantala, makakasama bumisita ni King Charles III ang reyna na si Camilla sa Australia para puntahan ang ilang mga mahahalagang destinasyon. Isang grupo ng alpaka ng Daisy Farm sa England ang nagbibigay saya sa care homes at iba pang mga pasilidad. Joy giver kung ituring ang mga nasabing alpaka sa pagbisita ng mga ito sa iba't ibang lugar katulad ng care homes, women's refugees at mental health facilities. Ayon sa farm owner na si Camille McDonald, ang pagbisita ng kanyang mga alaga ay naglalayong magdala ng kasiyahan sa mga taong nakakasalamuhan ng mga ito. Dahil dito, nabibigyan ng pagkakataong ngumiti ang mga taong may edad sa care homes na matagal nang hindi nakakakita ng ano pa mang uri ng hayop. Dagdag pa ni McDonald, nagsimula ang ideyang ito pagkatapos ng lockdown dahil sa COVID-19 kung saan napansin niya na maraming tao ang animoy naging malungkot sa buhay. Sa ngayon, may 6 na alpaka ang Daisy Farm at patuloy na magbibigay ng therapy services sa mga taong nangangailangan nito. At tampok sa ginanap na engrandeng kasalan ni Radhika Merchant at anak ng Indian tycoon na si Anant Ambani ang kanilang pagmamahal sa mga hayop, lalo na sa kanilang mga alagang aso. Patuloy namang ipinapakita ni Ambani ang dedikasyon nito sa advokasiyang pag-aalaga sa mga hayop sa kanyang ipinatayong world-class wildlife sanctuary. Narito po si Catherine Ortula para sa detalye. Puno ng masasayang kaganapan ang kasal sa pagitan ni Radhika Merchant at Anant Ambani na sinubaybayan ng buong mundo. Kasama na rito ang kanilang alagang golden retriever na si Happy na nakapagdagdag kasiyahan dahil sa magarbo niyang damit at sa kabaitan niya sa buong panahon ng kasal. Subalit, ang pagmamahal ng pamilya ni Anant Ambani sa mga hayop ay higit pa sa kanilang mga inaalagaan sa sarili nilang tahanan. Ngayong taon, ganap na naipatayo ni Ambani ang Vantara, isang wildlife sanctuary na may lawak na 3,000 acres sa Gujarat, India. Tinatayang pinakamalaking zoo at rehabilitation center ang Vantara na naglalayong mapangalagaan ang iba't ibang mga hayop, lalong higit ang mga kabilang na sa endangered species. Sa kabuuan, ang Vantara ay nagsisilbing sanktuaryo para sa mahigit 800 na mga land animals at mahigit 1,200 naman na mga reptiles. Ang bawat isang naninirahan dito ay patunay lamang ng malalim na pagpapahalaga at malasakit ni Ambani para sa ikagaganda ng kalikasan. Catherine Ortula para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Grabe naman ang garbo talaga. Oo, sana all. Diba? Imagine, I think now it has been pegged as the most expensive wedding. So true. Billing at $600 million. Oo, at hindi lang yan, Ricky, no? Oo nga't mahal, pero kasama na dyan dahil ito ay months-long festivity, Yes. diba? Hindi siya March pa isang siya nag-start. araw lang. Oo, tama. Isipin mo, diba? ilang buwan ang nakalilipas simula nung March at talagang ang laki ng ginagastos sa kada merong event, diba? Yes, Kada oo. dinner, kung ano man yan. Pag pinagsama-sama mo lahat ng yan, Imagine mo lang si Justin. Justin Bieber, $10 million na ang TF. Diba? At isa pang napapabalita, diba? Yung mga timepieces na parang gift sa mga dumalo, sa mga close friends ng couple na nagkakahalaga ng tumataginting na $200,000 kada isa. They're saying Oh my that the wedding goodness. itself is like the GDP of
two small countries Oo, already. totoo yan. Kasi naman, di ba, limpak-limpak naman talagang pera ang lumabas. Pero nakakatuwa din that, siguro lingid sa kaalaman din na marami, ever since yung dalawang pamilyang ito na kinasal, ay talagang matagal na may charities na tinutulungan. Ayan. So, actually, a few months before their wedding itself, nagkaroon din sila ng mass wedding para naman sa mga less privileged sa India. Oo. Tingin ko naman marapat lang. Tsaka talagang panigurado na meron silang mga tinutulungan, hindi naman pwedeng hindi. Kasi kung ikaw ganun kakadaming biyaya na dumarating sa'yo, di ba? Hindi na rin masama na magkaloob ka rin sa kapwa mo. At ito pa trivia, dahil yan nga talaga ang pumapatakti sa aking feed, gabi-gabi, araw-araw. Childhood sweethearts pala sila. Ay, ang cute naman. Ayan, so, di ba? Kaya nakakatuwa rin. Congratulations! Oo. Di ba? Yun ang pinakamasarap na feeling. Yung kaisa-isang mahal mo talaga, kayo rin yung nagkatuluyan sa huli. Diba? Sana nga may forever. Oo. Diba? Meron naman talaga. Ano ka ba? Ayan, tignan natin, abangan natin. Tignan natin kung ano naman ang pananaw ni Alma dito sa wedding na ito. Dahil I'm sure lalabas ito sa kanyang balita. So, balit tandaan, narito po kami ni Nina para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman, si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman po tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for Net 25 World News. On tonight's headlines. The U.S. Secret Service increased Donald Trump's security weeks ago due to an Iranian assassination plot. Though it was unrelated to the recent attempt on his life, U.S. media reported the National Security Council has been monitoring Iranian threats against former Trump administration officials since the 2020 killing of Revolutionary Guards Commander Qasem Soleimani. Donald Trump returned to the Republican National Convention to promote party unity, receiving praise from his former nomination rivals. And U.S. Senator J.D. Vance will make his national debut as the Republican vice presidential nominee, rising from humble Midwestern roots to join Donald Trump's ticket. And in Bangkok, 6 foreign nationals found dead in a luxury hotel are believed to have died from cyanide ingestion via teacups, according to a forensic doctor. The Secret Service had heightened security measures for Donald Trump ahead of Saturday's rally due to concerns over a potential assassination plot linked to Iran. The former president has had extra protection since last month because of intelligence about the plot, which is separate from the shooting on Saturday. Despite these precautions, a gunman managed to shoot Trump, grazing his right ear. Take a look. Sources indicate that intelligence gathered from human source and intercepted communications from Iran prompted officials to bolster Trump's security measures starting last month. Ongoing threats against Trump have persisted since his order for a drone strike that killed Qasem Soleimani, the commander of Iran's Quds Force. Notably, there is no established link between Iran and the attempted assassination over the weekend, and yet the U.S. Secret Service is now under increased scrutiny. According to local law enforcement sources speaking to CNN, 3 snipers from a local tactical team were positioned inside the building where the shooting occurred. One sniper observed Thomas Matthew Crooks around the building's roof multiple times and noticed him carrying a rangefinder, a tool used to measure distances to potential targets. The sniper took a photo of Crooks 26 minutes before the shooting and reported the observation to the command center. Crooks briefly left and returned with a backpack, and despite the call for backup, Crooks managed to position himself on the roof and subsequently fired shots from a machine gun.
The Secret Service sniper team swiftly neutralized him with a single shot. When I was sitting there, a guy said, "Oh God, he had a gun." I looked up, there's a guy on top of the building, right over there, with an M16, with a blanket, pointing at the president. He starts shooting. Bow, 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 bow. About 4 to 5 shots rang out. All right, so I throw the guy I whiffed, Jim, onto the ground. I jump to the ground, I look up, and then I see his head get split open by the shot from the Secret Service. U.S. Secret Service Director Kimberly Chettle took responsibility for the security lapse, stating, "I take full responsibility. The buck stops here." And measures are being put in place to ensure such incidents do not occur. In response to the incident, the Department of Homeland Security and the FBI have issued a nationwide bulletin to law enforcement agencies cautioning them about the potential for violent extremists to target election-related events in the upcoming months. In Milwaukee, the atmosphere is electric with loud music marking night 2 of the Republican National Convention, themed Make America Safe Once Again. Trump's failed primary challengers threw their weight behind him. Take a look. Tonight's main event is expected to be Nikki Haley's return to the spotlight. Day 2 of the convention began with Vice Presidential nominee J.D. Vance's enthusiastic walkthrough before Ohio Senator's acceptance speech. Despite past tensions when Haley challenged Trump during the primaries, her upcoming speech on unity sets the tone for the unofficial theme of the day. Sources indicate Haley's invitation came just days ago as Trump and his team worked to unify the party. Haley, who this year said the U.S. can't go through 4 more years of chaos under Trump, had not been expected to appear, but Saturday's shooting at Pennsylvania campaign rally reshuffled the deck, and Haley joined the speaking schedule along with Ramaswamy and DeSantis. I'll start by making one thing perfectly clear. Donald Trump has my strong endorsement, period. Donald Trump has been demonized. He's been sued. He's been prosecuted, and he nearly lost his life. We cannot let him down, and we cannot let America down. In the wake of the assassination attempt on the life of President Trump, everyone hear me clearly and listen to me at home and make no mistake. The House is conducting an immediate and thorough investigation of these tragic events. And that work has already begun. The American people deserve to know the truth, and we will ensure accountability. I promise you that. I promise you that. If you want to restore law and order in this country, vote Trump. If you want to reignite the economy in this country, vote Trump. If you want to revive national pride in this country, vote Trump. If you want to make America great again, vote Trump. U.S. Senator J.D. Vance is set to make his national debut on Wednesday with his first speech as the Republican vice presidential nominee, marking a significant rise from his humble Midwestern roots to a prominent position on Donald Trump's ticket. Let's take a closer look at J.D. Vance. He's very smart, loves our country. He is very dedicated. He's been an incredible patriot. He came from nothing in his life and really very poor when he was young and came up as in part of the American dream, okay, was able to achieve great things.
Like, not now, man. Yeah. To all of my friends who are going to be at the State House, to all of my friends who are going to be at the State House. I'm happy to have Don Jr. here, happy to have the president's support, happy to have support from anybody. I mean, look, I'll campaign with anybody. U.S. President Joe Biden is back on the campaign trail with a call for tighter controls on the type of gun used in the failed assassination attempt on Donald Trump. Biden also attacked Trump's record when his Republican opponent held America's top job. Thomas I. Likeness for more. Biden made his pitch to black voters at the NAACP advocacy group in Las Vegas. In his appeal, Biden urged his audience to guard against Trump's vision for the country. They'll do everything, undo everything the NAACP stands for. But now they're trying to deny it. They're lying about their Project 2025. They want to deny you freedom, the freedom to vote, have your vote counted. Cheers erupted as the 81-year-old lashed out against Trump for talking about black jobs during the recent debate. That's the same debate during which Biden gave a stumbling performance that has plunged his candidacy into crisis. Biden says Republicans are trying to erase black history. The president also told his audience the country has to deal with the issue of gun violence. And he says he'll renew efforts to ban the kind of semi-automatic rifle that shooter Thomas Matthew Crooks used in his attack on Trump. You want to stand against violence in America and join me in getting these weapons of war off the streets of America. An AR-15 was used in the shooting of Donald Trump. Just as it was an assault weapon that killed so many others, including children. It's time to outlaw them. I did it once and I will do it again. Biden's views on firearms contrast with those of the Republicans. Despite being the target of an assassin's gun, Trump doesn't believe that there should be tighter controls on firearms. In a Reuters News report Tuesday, a campaign spokesman says Trump will continue to support and defend the right of Americans to own guns. Other Republican Party delegates echoed those thoughts, opposing any measures to raise the age to buy a gun, strengthen background checks, and ban assault rifles. Delegates to the NAACP gathering had widespread support for Biden staying on. So they ask you, are you all in? Because I'm all in. Many say he was full of energy and dismissed the president's poor debate performance as just a bad night. Others say that his appearance on Tuesday convinced them that he can get the job done and defeat Trump. Biden wraps up his visit to Nevada today. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. China and Russia are flexing their naval muscle in the disputed South China Sea. The two nations have launched a joint patrol in the region, a move seen as a challenge to the U.S. and its allies. Now, according to Chinese state media, a joint naval formation has sailed through the Balintang Channel and entered the South China Sea. The patrol began in waters near South Korea's Jeju Island and then passed through the Osumi Strait near Japan before heading south. Now, this is the fourth joint patrol by the two navies since 2021, while the U.S. regularly conducts joint exercises with its allies in the region. China's increased naval activity is seen as a clear assertion of its claims over the contested waters. The Balintang Channel, a strategic waterway, is crucial for maritime traffic between the Pacific and South China Seas. Thai police announced today that one of the 6 foreigners discovered dead in a Bangkok luxury hotel from suspected cyanide poisoning was likely the perpetrator. 6 Vietnamese nationals, including 2 with American citizenship, were found dead in a suite at the Grand Hyatt Erawan Hotel in Bangkok's tourist district. This is the Grand Hyatt Erawan Hotel in the upscale Patamwan district,
where the incident took place. Sreta told a news conference at the hotel that autopsies will be done to see what the victims might have ingested. เบื้องต้นจากการที่เราดูจากสถานที่เกิดเหตุไม่มีการชิงทรัพย์ไม่มีการประทุษร้ายเกิดขึ้นนะครับสันนิษฐานเบื้องต้นก็ขึ้นอยู่กับการผ่าชันสูตรพลิกศพกับกองพิสูจน์หลักฐานจะต้องดูว่าเรื่องก็สันนิษฐานไปที่เป็นเรื่องของจะทานอะไรเข้าไปหรือเปล่า The Prime Minister says all 6 of the deceased were Vietnamese, and 2 of them had dual U.S. citizenship. U.S. State Department spokesman Matthew Miller says that they are aware of the deaths and are monitoring the situation. So we are aware of the reports of the deaths of 2 U.S. citizens in Bangkok, Thailand. We offer our sincere condolences to the families on their loss. We are closely monitoring the situation and stand ready to provide consular assistance to those families. Whenever a U.S. citizen dies in a foreign country, local authorities are responsible for determining the cause of death. We do reach out to local authorities often to communicate with them when it involves the death of a U.S. citizen, and we will certainly be doing so here. But I would defer to the local authorities for any further comment on what I believe is an ongoing investigation. So the call happened around 9 o'clock this morning. I think it might have been before we saw the reports of the death, so I don't know that it came up in the call, but I'll have to check and get back with you to confirm. Cleaning staff discovered the bodies about 4 o'clock in the afternoon on Tuesday when they arrived to make up the room on the 5th floor. Sreta arrived on the scene shortly after. He says it is believed a 7th Vietnamese person could have been involved in the incident. The chief of Bangkok's Metropolitan Police says that the guests had failed to check out of the hotel that afternoon. He says a preliminary examination found no evidence of injuries related to a fight or theft, but suggested all 6 had ingested a toxic substance. ในเบื้องต้นนี้เราพบนะครับที่ชานะครับที่ถ้วยชาที่เราเจอในห้องพักพบสารไซยาไนด์แก้วทั้ง6ใบเราพบสารไซยาไนด์ก็เชื่อว่า1 ใน 6นะครับต้องเป็นผู้กระทำในการก่อเหตุครับ Police are looking for a motive, and they say they have ruled out suicide. Earlier, a police officer speaking on condition of anonymity said some of the 6 foreigners appeared to be on their first trip to the country, while others appeared to be return visitors. The area where the crime took place is popular with tourists and home to several upscale shopping malls. Julian Bukayan for Net25 World News. Beijing announced it was suspending nuclear non-proliferation and arms control negotiations with Washington in retaliation for U.S. weapons sales to Taiwan. The decision reverses a rare dialogue initiated in November between the 2 superpowers aimed at easing tensions ahead of a Biden-Xi summit. Now, despite U.S. calls for further discussions and concerns over China's rapidly expanding nuclear arsenal, Beijing has remained steadfast in its opposition to U.S. support for Taiwan. China possesses a growing nuclear force, with estimates placing its warhead count at over 500 and projected to exceed 1,000 by 2030. And this rapid buildup contrasts with the U.S.'s approximately 3,700 warheads and Russia's 4,500. The U.S. has maintained a complex relationship with Taiwan since recognizing Beijing in 1979, serving as the island's primary arms supplier, a stance consistently condemned by China. Taiwanese Premier Cho Jung-tai emphasized the very solid state of Taiwan-U.S. relations when questioned about Donald Trump's suggestion that Taiwan pay for its own defense. Cho stressed that maintaining peace in the Taiwan Strait and Indo-Pacific region is a common responsibility for both nations. 我们也注意到美国前总统川普他的讲话，但是大家应该也清楚，台美关系近几年来的状况是非常的坚定的。台海跟印太地区的和平稳定是我们共同的责任跟目标。
Previously, Trump, a U.S. Republican presidential candidate, sparked controversy by suggesting Taiwan should compensate the U.S. for defense as it doesn't give the country anything. And this statement negatively impacted shares of Taiwanese chip manufacturer TSMC. Premier Cho countered Trump's comments, highlighting the strong relationship between Taiwan and the U.S., despite the absence of formal diplomatic ties. Taiwan, Cho noted, remains committed to strengthening its own defenses. Trump's comments suggest that if he wins in November, the U.S. approach to China could be aggressive and potentially unpredictable. The issue of Taiwan's defense is a flashpoint in the region. China considers Taiwan a breakaway territory and has intensified military activity near the island in recent years. Meanwhile, U.S. President Joe Biden caused tensions to rise with China by hinting at potential military intervention if Taiwan were attacked, marking a possible shift from the long-standing U.S. policy of strategic ambiguity. The IMF held global growth expectations for 2024 steady in a report, even as it cut forecasts for the U.S. and Japan, while warning of inflation risks and trade tensions ahead. We bring you groundbreaking news that could transform human exploration on the moon. Scientists have recently discovered a cave on the lunar surface that might be a game changer for future moon missions. When Net 25 World News returns. Maraming magaganda sa Mindoro na hindi kailangan pumunta ng dagat. Devils Mountain is there. Maraming kayo mapupuntahan sa Mindoro na napakaganda. So, I encourage everyone to check out Mindoro. Sa loob ng 3 araw, plano namin ikutin ang magagandang lugar sa Mindoro. 619 na kilometro ang kabuuang layo ng aming mga daraanan. Tiyak na magiging masaya ang biyaheng ito ng motorismo dahil sa aming mga bagong kasama. Tuwing Sabado, 5 p.m. to 6 p.m. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Bằng một cách kỳ lạ nào đó, ta lại quá thương nhau. Nên đôi lúc điều này lại đúng. Thương nhau lắm, cắn nhau đau. Nên đôi khi đang được thơm má, úi giận rồi lại khóc lóc vì cãi vã. Chán đời chính là gia đình tôi đây rồi. Mọi người ơi, phải dằn hát một cái nó mới vui, sau đó nó mới vui, tức điên lên nó mới vui, hét to lên nó mới vui. Xung quanh gia đình người ta thấy u la la, sau nhà mình toàn thấy u la trời, tình yêu cáu gắt mắt sưng. Tình yêu khó đoán chán ngán quá chừng, làm cho đôi lúc chẳng biết phải nên theo nến vàng hay nến xanh đây. U là trời, tình yêu sẽ mãi lớn tiếng hơn. Tình yêu đôi khi chẳng hề có lý, quan trọng là miễn chúng ta còn xem nhau như gia đình thì vẫn muốn đứng chung một khung hình. Thì vẫn muốn đứng chung một khung hình. Là trời love you. Welcome back. Global economic growth is expected to remain steady at 3.2% this year and 3.3% in 2025, matching earlier projections. While the pace of expansion has varied across countries, the gap between strong and weak economies is narrowing as temporary economic factors fade. Economic activity has shown resilience through early 2024, supported by robust private consumption in key economies. Despite challenges such as persistent services inflation and trade tension, the global economy is expected to grow steadily at 3.2% in 2024 and 3.3% in 2025, and this is consistent with our April forecast. That said, the momentum of global disinflation is slowing due to persistent
services inflation. Persistent inflation could necessitate prolonged periods of high interest rates, potentially exacerbating economic challenges worldwide. Overall, risks to the outlook remain balanced, but near-term risks have become more prominent. Upside risks to inflation stem from a lack of progress on services disinflation, renewed trade tension, and geopolitical uncertainties. These risks may result in higher for even longer interest rates, which in turn increases external, fiscal, and financial risks. Additionally, significant swings in economic policy around election could lead to fiscal slippages and heightened protectionism. By contrast, policy that promotes multilateralism and a faster implementation of structural reforms could boost supply gains, productivity, and growth, with positive spillovers worldwide. Despite current challenges, policymakers must urgently address the weakening long-term economic outlook. The priority for policymakers is to restore price stability and address the legacies of recent crises. Central banks should be cautious about easing policies too early and remain open to further tightening if necessary. Where inflation data signal a durable return to stability, gradual monetary easing should proceed. This will also provide room for required fiscal consolidation. Fiscal policy should focus on rebuilding buffers, ensuring debt sustainability, and making room for priority investments. Finally, strengthening multilateral cooperation and reducing trade distorting measures is vital to address global challenges and promote sustainable growth. Driven by a desire for alternative lifestyles, young Chinese workers are exploring new career options in different cities. And these choices are symptomatic of a larger economic shift in China. Take a look. 我不知道前面那些人对工作的概念是什么。我对工作的概念就是一份工作，就是工作嘛，我觉得就是可以填充自己空余的时间，然后开心最重要。 上班就是每个月都有稳定的收入，不用担心，没有钱花。其实我来横店也是带了一些自己的积蓄，我压力也不是特别大。如果说是没有带积蓄的话，我觉得就是可能会有一点压力的，因为拍戏的话，刚开始就不是说你想拍就拍，选择权在别人手里。 做的是抖音小店和虎头帮、某宝这几个平台，每天的不需要自己打包发货的，对不对？你们是不需要自己打包发货，这些产品都是不错的选择，知道吗？大家如果说刚开始不知道做什么的，都可以说从这种啊。从毕业以后出来就是天天就当服务员，乱七八糟的，也就是上班嘛。 就是混日子的感觉。义乌创业的氛围是非常浓厚的，对，环境就是为什么来义乌？义乌的大环境它很重要，大部分来都是想创业，都是想做电商的。每天大家在一起聊的只有赚钱，只有做电商，只有怎么去出单，怎么去运营。 Tokyo's Haneda Airport is piloting a driverless cargo tug to alleviate labor shortages amid a surge in tourism. Developed in partnership with All Nippon Airways and Toyota Industries, the autonomous vehicle can haul up to 6 containers, weighing a total of 13 tons between aircraft and airport terminals. The 2-kilometer route is completed without human intervention, although a driver can take control if necessary. This Level 4 autonomous vehicle marks a first-of-its-kind trial in Japan, aligned with government initiatives to modernize the airport industry.
The goal is to fully deploy the driverless tug by the end of next year. And finally, we bring you groundbreaking news that could transform human exploration on the moon. Scientists have recently discovered a cave on the lunar surface that might be a game changer for future moon missions. Take a look. This significant discovery is near the Apollo 11 landing site, where Neil Armstrong and Buzz Aldrin first walked on the moon 55 years ago. It's one small step for man, one giant leap for mankind. The Apollo 11 crew is honored to receive the Congressional Gold Medal and accept, on behalf of our fellow Apollo teammates, all those who played a role in expanding the human presence outward from Earth, and all those who played a role in expanding human knowledge of the solar system. Precious minute up there. And experts suggest that the cave may contain frozen water, an essential resource for drinking, rocket fuel, and more. A team of Italian scientists has identified a large cave on the moon's surface, located in the Sea of Tranquility over 400 kilometers from the Apollo 11 site. And this cave, formed by a collapsed lava tube, could serve as an ideal location for future lunar bases. This cave offers several advantages, including natural protection from cosmic rays, solar radiation, and micrometeorite impacts, potentially reducing the need for building new habitats. Reinforcing the cave walls to prevent collapse will be necessary. The untouched materials inside could provide valuable insight into the moon's volcanic history. But living underground won't be a walk in the park. There are challenges to overcome, like the depth of the cave and the risk of cave-ins. Still, the potential rewards are immense. Space agencies are preparing for upcoming human moon landings by figuring out how to assess and reinforce these underground structures. And this includes monitoring seismic activity, designating safe zones, and developing infrastructure to make the caves habitable. From reinforcing the walls to installing life support systems, the work is just beginning. Now, this is a giant leap for mankind, quite literally, as we prepare to return to the moon. It seems our future might be underground. Could this be the dawn of a new era for human space exploration? Will this discovery change the way we view our place in the universe? What other secrets might the moon be hiding beneath its surface? And that's it for tonight's broadcast. For everyone here on Net 25, I'm Alma Angeles. Thank you for joining us. Good night.